Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa araw na ito ay ating ginugunita si San Carlos Borromeo. Tayo pong lahat ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, Bilang kaanib ng angka ng Diyos, tinipon niya ang bawat isa sa atin sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, panatilihing mong lumulukob sa iyong sambayanan ang iyong espiritong pumupuspos sa obispong si San Carlos upang kami laging magkaroon ng pagbabago sa ikapagiging kawangis ng anak mo para maipamalas namin ang kaniyang mukha sa mundo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen magsiupo muna po ang lahat Pagbasa mula sa Sulat ng Apostol San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga kapatid, nagbibigay ba sa inyo ang kasiglahan, ang buhay na nakaugnay kay Kristo? Naaliw ba kayo ng kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may nadaramang hangarin? at tumulong sa iba. Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan, maghari sa inyo ang pakakasundo. Mabuklod kayo ng iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng mambagay dahil lamang sa ninyong matanyag. Bagkus, magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo ay mabuti kaysa iba. Ipagmalasarte niyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko ako'y alagaan. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko ako'y alagaan. O Panginoong ko, ang pagumataas, tinalikdang ko na at iniwang ganap. Ang mga gawain na magpapatanyag, iniwan ko na rin, di ko na hinangad. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Mapayapa ako at nasisiyahan, tulad niyong sanggol sa bisig ni inay. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Kaya mula ngayon, ikaw o Israel, sa iyong Panginoon, magtiwalang tambing. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Tumayo na po ang lahat.

Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa pinuno ng mga pariseyo na nag-anyaya sa kanya, Kapag naghanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo. Sapagkat aanyayahan, aanyayahan ka rin nila at sa gayoy, nagantihan ka na. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang anyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo at sa gayoy magiging mapalad ka. Gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Napakaganta po ng ating Ibanghelyo sa araw na ito. Maliwanag nating narinig ang paalala sa atin ni Jesus Nazareno na tayo po ay magkaroon ng tamang disposisyon sa buhay sinabi ng ating Panginoon na kung tayo ay magkakaroon ng handaan, wag ang mga kaibigan, huwag ang mga kapatid, huwag ang mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang ating aanyayahan. Sa halip, ang ating iimbitahan ay ang mga mahihirap at nagihirap, lalong-lalo na ang mga nangangailangan ang mga nasa laylayan ng lipunan sapagkat kapag ginawa natin ito may gantimpala tayong matatanggap sa langit tulad ng mga pulubi tulad ng mga pingkaw tulad ng mga pilay at tulad ng mga bulag na nabanggit sa ating ibanghelyo, kadalasan wala silang tinig sa ating lipunan at kadalasan wala silang pamamaraan upang suklian ang kabutihang natatanggap nila mula sa ibang tao. Kadalasan kasi ang mga taong ito ang siyang tinatalikuran, binabaliwala sa mundo, subalit sa mata ni Jesus Nazareno, ang mga taong ito kabahagi din sa kaharian ng Diyos. Uulitin ko po ang mga taong ito, ang mga mahihirap, ang mga nasa laylayan ng luha, sila man ay kabahagi sa kaharian ng Diyos. Bakit? Dahil po ang pintuan ng Diyos ay para sa lahat. Uulitin ko po ang pintuan ng Diyos para sa lahat. Ang pintuan ng Diyos inaanyayahan ang bawat tao na magbagong buhay. Mahirap, mayaman, profesional kaman, o walang estado sa lipunan, ang mahalaga sa Diyos, ang kabutihang taglay ng ating mga puso. Kaya nga ang pintuan ng Diyos ay para sa lahat, hindi lamang para sa mayayaman at makapangyarihan. Hin hindi lamang ito para sa mga taong may angking kakayahan. Kung hindi, ito ay para sa lahat. Ang mga kapatid nating nasa huli, hindi pinapansin at hindi binibigyang halaga sa mga taong kagaya nila, marami tayong pwedeng matutunan. Tignan nyo na lamang mamaya, no? Kung may makikita kayo dyan sa labas na mga nagtitinda ng sampagita, ng mga matatandang nagtitinda ng mga kandila, sila man may kani-kaniyang kwento sa kanilang buhay. Hindi sila sumusuko sa hamon ng buhay nakikipaglaban ng patas, anumang hirap, naniniwala, at nagtitiwala silang higit sa patnubay ng Diyos. Kaya sila rin kabahagi ng kaharian ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo, sa araw pong ito, ginugunita natin ang kapistahan ni San Carlos Borromeo tatlong bagay ang mahirap makasama, no? Magkakasama ang kapangyarihan, karangalan, at kayamanan. Ngunit ang lahat ng ito matatagpuan sa Kanya. Subalit sa kabila ng mga ito, pinili niya ang isang buhay na punong-puno ng kabanalan at kababaang loob. Si San Carlos po, ay pinag-aral ng batas ng kaniyang ama sa Milan at Pavia mga tanyag na lungsod sa karunungan subalit ang pagkamatay ng kaniyang kapatid ang naging sanhi upang mabuo ang loob niya upang tumahak sa buhay pagpapari noong maging santo papa ang kaniyang tiyuhin na si Papa Pio Anim, ginawa siyang arsobispo at kardinal ng Milan. Dito, napakalaki ng kanyang naitulong sa pagbabago ng mga kautusan sa simbahan tungo sa ikasusulong ng ating pananampalataya at disiplinang eklesyal sa kaniyang diocese sa Milan sinugpo niya ang maraming aliwan. Nagpatayo siya ng mga ospital, ng mga paaralan at ng mga simbahan. Nang magkaroon po ng peste sa Milan, ibinigay niya sa napakaraming may sakit ang kaniyang sariling pagkain at kagamitan. Sa pagtatanggol sa batas ng Diyos, muntik na siyang patayin ng kaniyang mga kaaway. Binaril siya habang siya ay nagdarasal sa kapilya. Ngunit, himalang nakaligtas sa mga ito. Si San Carlos din po, ang unang obispo na nagbukas ng mga diocesan seminary. Tunay ngang, ang buhay niya ay sumasalamin sa diwa ng kababaang loob at pagbibigay ng sarili alang-alang sa pananampalataya at paglilingkod sa Diyos. San Carlos Borromeo, ipanalangin mo kami. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin po tayo sa ating Ama sa Langit upang maging pagpapahayag ng malalim at tunay na pag-ibig ang kagandahang loob at pagiging bukas ng ating puso para sa kapwa. Sa bawat panalangin ang ating itutugon Ama ng mga dukha, umunlad nawa kami sa iyong pamamaraan. Ama ng mga dukha, umunlad nawa kami sa iyong pamamaraan. Ang simbahan naway maging higit na mulat sa materyal na pangangailangan ng mga dukha at mga napapabaya ang mga tao at mabigyan din sila ng spiritual na pangangalaga. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wa kami sa iyong pamamaraan. Ang lingkod bayan naway maging madaling lapitan ng lahat at isaisip nila ang kabutihan ng kanilang nasasakupan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wa kami sa iyong pamamaraan. Ang mga taong may problema sa buhay naway makatagpo ng kapwa na handang tumanggap at tunay na makikinig sa kanila. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wakami sa iyong pamamaraan. Yaong mga nagtalaga ng kanilang sarili sa pangangalaga ng mga may sakit, may kapansanan, at mga dukha, na may magkaroon ng tunay na diwa ng pag-ibig at paglilingkod. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wakami sa iyong pamamaraan. Ang mga yumao na tanggapin sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wa kami sa iyong pamamaraan. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal. Ang mga kapatid at kadiboto natin na may sakit at may malubhang karamdaman. Gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain. Naway ingatan, patnubayan, at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, umunlad na wakami sa iyong pamamaraan. Panginoong Diyos, ibinibigay mo sa amin ang lahat ng mabuti. Tulungan mo kaming maibahagi ito sa iba, lalo na sa mga nangangailangan nang aming kalinga at atensyon. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipon lahat. salamat ng puso. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin na wa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang aming mga alay na nasa iyong dambana. Ngayong si San Carlos ay aming ginugunita. Ipagkaloob mong dito'y aming pakinabangan ang pagiging masagana sa bunga ng gawang kabutihan. Pakundangan sa bigay mo sa kaniyang malasakit sa kapakanan ng tanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming Pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Carlos ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong oliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan. Kaya't sa si Yesu Kristo na maaasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahangga ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kanya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat." sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos. Nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, Kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipaintulat sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakilanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o minister. Sumunod po tayo. Sa piking na ito sun

lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing, mass, and service sa darating na November 7, 2024, Huwebes, sa ganap na ika ik ng gabi. Makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, Maari na kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Inihahandog ng Quiapo Church ang Iloilo -Ilo Pilgrimage 2024 halina tuklasin at sama-sama po tayong maglakbay at magdasal sa mga simbahan at makasaysayang lugar sa lalawigan ng Iloilo kasama ang ating kadeboto na si Reverend Father Robert Arellano, LRMS, sa darating na November 26 to 28. Para sa karagdagang informasyon, makipag-ugnayan sa Parish Finance Office o tumawag sa mobile number 0927-819-5959. Ito po ay limited slots only. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazaret. Tumayo na po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagtanggap namin sa banal na pakikinabang ay magdulot na wa sa amin ng tatag ng kalooban na siyang sanhi ng katapatan at kasipagan sa paglilingkod ni San Carlos ng may pagmamahal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin Pagbabasbas, Mahal na po ang Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen at pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.

Nasa meron, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang puso'y pinamatayahan ay sa isang damdamin talikasan. Nasa mo